Good morning mga kabakak, what's up? Panibagong vlog na naman tayo mga kabakak. Maghanap tayo ng ano ngayon, yung pangpunas ng sakit ng ulo ha mga kabakak. Huwag nyo lang isipin yung nakita yung mga brief dyang mga sirang brief. Gago! Kung pagkikita ko sa inyo yung kahoy na panglunas ng sakit ng ulo, ito po, sino pong nakakilala sa klaseng halaman na to mga kabakak? Itong halaman na to mga kabakak ang magbigay lunas kung anumang sakit ng ulo ang inyong nararamdaman mga kabakak. Ito po ay patunay at patunayan ko po sa inyo ngayon. Isang gamot panglunas ng sakit ng ulo. O sa in English pa, headache. Kaya ngayon ipakita ko sa inyo mga kabakak ang paano ko to kukuhain to mga kabakak at ipakita ko sa inyo paano i-apply ito sa sarili. Ayan, so update tayo mamaya ha mga kabakak. Ito po mga kabakak ang ating halaman, no? At ang ating pakay ngayon, ang ating kunin na dahon, ito pong nandyan po nakatingin sa silangan, yung tapat ng araw. Yan po mga kabakak, dito po tayo magkuha tayo ng ito, panglunas ng sakit ng ulo. Ayan, so kailangan po nating bilangin ilan ang kailangan nating ilagay sa ulo. Pwede siyam, no? Siyam. So kailangan po natin or 7, pwede na. At least hindi yung Paris, no? So nasa malayo ang iba, no? Sa taas, ayan po mga kabakak ko. So bilangin po natin. 1, 2, 3, 5. So, kulang pa ng 2. So maghanap tayo yung nakatingin siya sa araw. O ganito, gaya nito. O ayan. So ayan. Kulang pa ng isa. Ganito. Okay. So may 7 dahon na po. So kailangan po natin i-apply ito sa ulo ng sa agtang ng tao. So ganyan po mga kabakak. So update tayo mamaya kung ano po ang ating gagawin ito. Saan po natin So ganito na po ang pag-apply natin mga kabakak ko. Ayan po ang kung may headache po o may sakit sa ulo, dito po ilagay. So ayan po mga kabakak ang pag-apply sa banda ng dito sa harapan. Talian mo ng panapton, pagkatapos i-arrange mo yung 7 ka dahon ng lagnob. Ayan po ang herbal na panglunas, pawala sa sakit ng ulo mga kabahakak. Andito lang po tayo. Thank you very much. Thank you for watching. Don't forget like, share and subscribe my YouTube channel Bakak TV. Bye bye.